Oh, chico ba nagtutudok? Nagtutudok ka. Amang kayo ba yung Sige. Paglukim. Ay, maabluti tao yun. Malala na. Di pakinggan saan. Ano, kape-kape kayo kay. Atol, atol. Agawan na iso agawan. Makita tayo nga, biklat mo dyan. Ori biklat lang ko ma. Biklat nga sila bagay tika tagkol. Bautin na kanina. Maulaw mit ka na ninong daguli. Nailiw din yung ka. Nakitinte. Eh, saribe. Oh, diretso kay Jay abe. Magdadali. Madadalim. Madadalim Jay? Matalalim. Ba't gusto yung... O di agpasurong tay Jay. Dito magdanbayaw. Ay, ito niya. Ikarga mata ni. Init pa mo ito ni. Ito niya sa lalim. Tanir, kasako. Mayat naglalim niya dito lang? Mayat. Maya. Paglanto. Gusto ko makadakil niya. Yun ah. Ah, nagdidakil nga ko tol. Ah. Nay, bong. Yun yung tinag ni. Na. Yun, DJ. DJ. Nagatuwaig. Tin mo na din. Okay. Makikita tayo dito. Ito tayo tanong. Sige. Muna kayo ah. Amag nagpas jay tayo. Alutak ka. Anit ko yan. Singiras kayo rin. Labos-labos kayo lang. Ito ka. Bigawin na kayo. Sasal kayo. Training. Sige lo. Training Sikati. Salim. Una ka ta. Sikati pa. Ha. Ano? Dinadik ako sila. Ada na unig bandana eh. Kasto iti biag miya po ko nam, nawan makanin, lockdown ko nam. Gapo lockdown ko nam, nagigitagala, gurong ko nam. Agipit kami. Nakikita nga banda, kita nalot kay. Bakla, kinam takros ka ba ito? Bakla ito, kinanap. Bakla.